Kamuhan. Hindi talaga na yung Miss Eunice. Doon. Tumulog yung bumbay. Tama na sa kalaro ito. Servo ko ba no?
ilaw. Court number 1, C and Jamie versus Denise and Pearl. Ano? Shuttle pose. Court number 4, A and Mary versus Ella and Attorney Ann. Very sad. Bakit po mamaya? Oo nga eh.
Ano to talagang sinep nila? Pero kayo, hindi kayo dumadayo. Tatayo. Ay, dadayo pa lang. Saan sila? Kagrupo namin. Ayun eh. Kagrupo namin din sa list. Sa GBF. Grass. Oo, sila na. Ilan yun? Apat na lalaki. Ay, wala si Paul. Sa Dubai na yata si Paul. Si Beria. Ito, bili na. Makita. Okay. Okay. Wala sa Okay. Oh, bili na. Wala lang. Kaya Chance, thank you. Bili ka. Oh, tunay ito. Ito tunay. Doon ako nag-20. Magkano yun? Ito yung pula, tignan yun. Saan ka nakadress no? Isa na lang. Outside. Ano kuya? Hmm?